mawawala na lang yung inheritance namin na parang pula. Kailangan ma-produce ang original copy ng last will ni Adam. Yan lang makakapagpatunay na may last will na dapat sundin. Mamamatay sila na hindi nila mahahawakan ng pera namin. Karapatan lang nila hinahabol. Wala silang karapatan. Ano sila? Lucky? Kumpirmado, same weapon na ginamit sa krimen. Posibleng third person na nakakuha nun at nagtago. Lumabas na ang murder weapon. Anak, malaking tulong yun sa kaso ko. Sino kaya yung hinahabol ni Lucy noon? Gusto lang namin makatulong na makalaya ang mama mo. Sa'yo pinagkatiwala ng papa mo, majority na meron siya. Maybe he knows you'll take good care of him. Hindi ako pumunta dito para makipagtalo sa inyo. Alam mo, pinag-iisipan ko nga kung bakit naging ganun ang desisyon ni Papa. Sigurado ako na may masama kang ginawa. Ban na si Gia Wong dito sa Dragon Empire Builders. Ni anino niya hindi pwedeng makatungtong. Digital copy ang natanggap ni Attorney Marquez. Company email ni Papa ang kailangan natin. Siguradong hindi papayag si Lucy. I'm sorry, hindi kita matutulungan. Connect me to the head of the IT department. Oh, I need access sa email ni Adam. Maaring may mahalagang impormasyon doon na kailangan natin para sa investigation. I need that access ASAP. Thank you. Baka nakakaabala na ako sa inyo, ha? Eh mamaya may kailanganin ka. Parang dito lang kami. Free time naman namin. Kapag nalaman ni Dana to, sigurado ako gulo na naman to. Malaman niya, hindi niya malaman. Eh gulo pa rin naman, di ba? Naasikaso mo na ba yung kailangan mo asikasuhin? Tumanggi nga si Tito Manny na buksan ko yung company email ni Papa eh. Company email ba ang ginamit ng papa mo sa last will? I mean, personal transaction yun para sa company email niya, Idan. I, Adam Wong, declare that I have personally handwritten my most recent last will and testament. Yung video message, mukhang kuha lang sa cellphone ni Papa. Sandali, tatawagan ko yung staff ni attorney para makasigurado. Hello, Miss Tess? Si Gia Wong ho ito. May itatanong lang po sana ako. Yung video message na sinend ni Papa kay Attorney Marquez, through text messaging po ba sa cellphone? Sige po, sige po. Salamat ho. Through text messaging daw sa cellphone. Nasaan yung phone? Hindi na nga mahanap ng mga investigador eh. Pero alam ko, may way para ma-access sa mga save content sa cellphone. Nangyari na yun sa akin nung nag-crash yung cellphone ko dati. Pero ang problema, hindi ko lang alam kung ano yung password ng Papa. Gia, sakto. May kilala kami ni Patrick sa Singapore na pwedeng mag-access ng mga locked accounts. At yung mga telepono para ma-access yung stored content ng telepono. Would you know the company ID or yung email niya? Oo, alam ko. Alam ko. DJ, nandito na kami sa mismong page. What's next? Anong ginagawa ninyo? Ina-access namin yung SkyDrive ni Papa. Kausap ni David ngayon yung kaibigan niya sa Singapore, si TJ. Matinik yun si CJ. Okay yun. Alright, sige. TJ, I'll call you back. May konting loading pa eh. Gusto mong tawagan muna si Michael while waiting?
Kakakausap lang namin kanina. Pero, sige. Oh, David, Gia. Kami na. Magkasama pala kayo? Hey, Mom. Hi, Tita. Ah, Patrick. Andiyan ka pala. Mabuti naman. May inaasikaso lang kami. Si Michael, ma, pwede makausap? Ay, naku, si Michael tulog na eh. Maaga kasi kami gumigising, kaya maaga rin siya natutulog. 5 o'clock kasi, nagja-jogging kami sa Bayside. Pagkatapos, kumakain na kami sa labas. Doon na kami nagbe-breakfast. Alam mo, gustong-gusto ni Michael ang pagkain dito sa Singapore. That's good to know, Mom. Alam mo, yung mga bata talaga, madaling mag-adjust yung mga yan eh. Although minsan, namimiss daw niya kayo. Pati na rin si Dana. Gusto daw niya kayong makita. Kung pwede lang sana, ma. Kaso ang gulo-gulo dito. Oo, nasabi na nga sa akin ni Gia. Siguro maganda yung idea ni Gia na dito na muna i-enroll si Michael for this coming school year. Sige, Mom. I'll visit once matapos ko yung mga projects dito. Anytime. Alam mo, okay na okay si Michael dito. Tita, maraming salamat ho ah. Pasensya na po talaga kayo kung... Ako, wala naman dapat ihingi ng pasensya. Apo ko si Michael, hindi naman siya ibang tao. Nga pala, Gia, pag nakita mo naman yung mama mo, pakisabihin mo naman sa kanya na pinagdarasal ko siya. At sana naman maliwanagan na yung kaso niya at makalaya na siya. Salamat ho. Alright, good night, Mom. Sige, bye! Kapal talaga ng mukha ng babae na yon. Hanggang ngayon, gigigil pa rin ako sa kanya. Huwag mo nalang patulan. Ikaw na rin ang nagsabi na desperada na siya eh. Hindi titigil yan. Malaking halaga yung nawala sa kanila. Paano kung nagising si Atty. Marquez? Kahit nagising si Atty. Marquez, wala pa rin silang hawak. Sayang. Sayang si Steven. Magaling yun eh. Ni-figure out ko na nga kung paano burahin yung pati yung online storage ni attorney. Mama, what's that? Isn't that Papa's phone? Sa'yo lang pala. What are we gonna do with that? I, Adam Wong, declare Of course. Nandito yung video. Kung nakikita ko pa lang, nanggigigil pa rin talaga ako eh. Ayun, nakapasok na tayo. Talaga? Gia, akala ko ba nawawala phone ng papa mo? Bakit may recent activity a few seconds ago? May binura. Paano nangyari yun eh? Walang nakuhang cellphone yung mga pulis eh. Tingin. What was it? Oh my God, Ma! Delete everything in the drive. Baka mamaya may maka-access. Now! There. Copy ng last will and testament. Sige, pakisave na lang. Ilagay mo sa isang file para ma-print natin mamaya. Sige. Done? Yes. Sandali. Bakit? Ano nangyari? Ba't nawala? Hindi ko rin alam, Gia. Nilag out tayo.
Subukan ko ulit. Wait. Gia, burado na lahat ng files. Dad, anong gagawin natin, Ma? Somebody was trying to access Papa's account. Quiet! I'm thinking. Hindi nga, Ma. What if mga pulis yun? What if si Gia? Sinasabi ko na sa'yo, hindi tayo pwede makampante. Paano si Amanda? Kaya nga dinilit ko na di ba? Yung what if may naka-access na? Anong gagawin nga natin? Please don't be so negative, Dana! My God! Everything's already deleted, ha? Kung meron man silang nakuha, we will know soon. Okay, but how about Papa's email? What if may maka-access doon, ha, Ma? What if may makakuha doon? Oh my God! Alright, TJ. Sige, salamat sa tulong, ha? Bye-bye. Sorry, Gia, pero wala the way para ma-access yung file. Yung company email kayo ng papa mo, baka may makita tayo doon. Baka kayo ni access ni TJ. Pwede. Pero mamaya-maya nasa shift break tayo. Hindi nakasikaso. Pwede natin subukan. Medyo mahigpit lang yung online security sa Dragon Empire, pero... Baka lang sakali. Sandali. Hello, Tito Manny? Ako na muna kakausap sa IT head. Nakausap ko na kagabi. Oh, make sure na makuha mo yung access sa email today, ha? Kailangan natin masigurado na wala silang makikita doon. Of course. Paano pala yung cellphone ni Papa? Baka mamaya matrace tayo ng mga polis. Naka-off. Hindi nila matitrace yun. Ako nang bahala mag-dispose. Ma'am, may naghahanap po sa inyo. Magandang umaga, Mrs. Wong. Yes. Ang aga naman yata. Gusto lang ho namin kayong imbitahan sa presinto. Bakit? Para ano? Eh, nasabi ko lang sa inyo lahat na nalalaman ko tungkol sa nangyari kay Adam. I have nothing more to say. Tungkol ho ito sa nangyari kay Atty. Marquez, Mrs. Wong. Ang sabi ho ng staff niya, kayo ang huling nakausap niya bago mangyaring insidente. And so? Kukunin lang namin ang statement ninyo, Mrs. Wong. Sige. Fine. Mauna ka na sa opisina. Susunod na lang ako pagkatapos na rin mag-usap. Susunod na lang ako sa inyo, ha? Sige po. Inireset ko lang po yung email password ni Sir Adam, Sir Manny. Temporary access lang po yung meron tayo. Okay, salamat. Tingnan natin yung email niya. Tingnan mo nga yan. Buksan mo yan. No, hindi. Okay, keep going. Mukha naman wala siyang sinend o ni-receive dito tungkol sa kanyang last will and testament. Oh, Sir Manny. Oh. May scheduled email. Ayan, sige, buksan mo yan. Sir Manny, it's addressed to all of the board of directors and all employees. This is to announce that effective today, I, Adam Wong, will be stepping down as President and CEO of Dragon Empire Builders. As such, all functions and responsibilities shall be assumed by a person we all know and respect. My daughter, Miss Gia Estrella Wong. This is fake. This is false! I'm gonna get to the bottom of this, attorney! Hindi ako papayag na may makuha ang papayag yan! Sir, it's supposed to be sent this Thursday. 2 days from now. Buruhin mo. No. Wait. Change the password sa email ni Adam. Immediately. At siguraduhin mo walang makaka-access sa email ni Adam. Walang dapat makaalam nito. Nakakaintindihan ba tayo? Sir Manny,
Pinatrabaho na kasi ito ni Ma'am Dana sa akin kagabi pa. Huwag muna. Find a way to stall. Hindi dapat makarating sa mga recipients itong may email na to. Masyado na magulong kumpanya. Do it for the company. Sige po. Wait. There's one more thing. Oh, bis na bis ka. Saan ka pupunta? I'm going to my righteous place, of course. Where else? Ma'am, manggugulo ka na naman sa Dragon Empire. My son, ibang panggugulo. Iba yung paglilinaw. Dapat makuha natin yung para sa atin. Ma, binan ka na doon ni Madam Lucy. Huwag ka nang pumunta doon. And do you think that's gonna stop me? I'm sure siya may kagagawan kung ano nangyari kay Attorney Marquez. Bago niya mapagtakpan yon, I must make my move. Ma, ano naman magagawa mo doon? Magmumukha ka lang desperado. I am desperate, and you should be too. Ma, ongoing yung murder investigation. Baka naman mamaya madawit ka pa ng wala sa oras. Ma, hayaan mo na lang silang magkagulo doon. And what? Tayo mapag-iwanan? Ma, lumayo na lang muna tayo. Habang may panahon pa. Please, ma, bumalik na lang tayo sa Amerika. No way. We've come this far. Marami na tayong in-invest dito. Huwag kang bibitiw ka. I gotta go. Are you insinuating na may kinalaman ako sa nangyari kay Attorney Marquez? Nagtatanong lang ho kami, Mrs. Wong. Tungkol ba ito sa last will and testament ni Adam? Well, I'm sure alam nyo na as per the will, mababa lang ang makukuha kong mana. But, so what? I'm Lucy Gongsu Wong. May sarili akong pera. Hindi ko kailangan ilagay ang buhay ko at kalayaan ko sa alanganin para lang sa pera. Pero may nagtangkaho sa buhay ni Attorney Marquez, Mrs. Wong. Pero wala akong kinalaman doon. Executor lang ng will ni Adam, si Attorney Marquez. Hindi naman niya inimpluwensyahan si Adam para maglagay ng kung ano man doon. You know, believe it or not, nirerespeto ko ang habilin ni Adam. Kaya wala akong rason para gumawa ng kahit ano kay Attorney Marquez, and I don't even understand kung bakit ako ang kinakausap ninyo. Ang sabi ho ng staff ni Attorney Marquez, kayo ang huling nakamiting niya bago nangyari ang sunog. Gusto lang ho namin malinawan ng lahat. Hindi ko pwedeng sabihin sa inyo kung anong pinag-usapan namin because that is confidential. Mrs. Wong, malinaw naman siguro sa inyo kung ano ang sitwasyon. Sa ngayon ho, isa ho kayo sa suspect sa nangyari. Ako pa ngayon ang suspect. Ay, naku. Kung alam nyo lang kung anong ginawang kalokohan niyang si Attorney Marquez. Anong kalokohan ho? Okay, oo, nag-meeting kami. Pero nag-offer siya na i-dispose ang last will ni Adam para hindi yun ma-execute for 500 million pesos. But of course, I said no. Sinabi ko nga kanina, di ba, I don't need money. Plus, I wanted to honor the last wishes of Adam. But the thing is, kung nagawa niyang i-alok yun sa akin, who knows? Baka nag-alok din siya ng same deal sa iba. Kaninong iba ho? Well, andyan naman yung ibang beneficiaries like Gia Wong, Amanda and Gab Del Mundo. And yes, who knows, even Manny Tanchanco. Ma'am Gia, kabilin-bilinan po ni Madam Lucy tsaka si Ma'am Dana na bawal po kayo pumasok dito. Kuya, hustisya para kay Papa ang hinahanap ko. Maawa naman kayo sa mama ko, nakulong siya na kahit wala siyang kasalanan. Sige Ma'am Gia, pero mabilis lang ha. Alam niyo naman na nandito si Ma'am Dana eh. Baka mapagalitan ako. Sige, pasok po kayo. Sige, mabilis Salamat lang. ho, ah. Sige po.
Good morning, Ma'am Dana. Wala pang maganda sa umaga. Eh, siguraduhin meron kang bagong balita para sa akin, ha? Yung maganda. Ano, natrabaho mo na? Yes, ma'am. Nasaan na? Give it to me. Nasaan na yung access sa computer ni Papa? Ano sasabihin? May problema na naman. Nasaan na? Sagot! Ma'am, hindi niyo naman kailangan mambulyaw. Ikaw kasi tinatanong, hindi ka sumasagot eh. Akala ko ba IT ka? Hindi ba pag IT matalino? Eh parang kausap ko, bobo eh. Ma'am, kasi hindi pa po namin nabubuksan yung company email ni President Wong. We need more time. Yan. Dapat yan yung sinabi mo sa akin kanina para hindi kita nabulyawan. Gawin mo yung trabaho mo. Ang bilis mo ata. Nakausap mo si Tito Manny? Busy daw eh. Nasa importanteng meeting. Bawal daw istorbohin, sabi ng EA niya. Hintayin mo na lang. Babalikan ko na lang siya, mamaya. Babalikan? Saan ka pupunta? Pupunta muna ako sa opisina ni Papa. Ang Dragon Empire Builders. Pero bakit ba kanina pa nagdadatingan ng mga hayop dito? Ngayong Martes. At least hindi ako mamamatay tao. You! Bullseye. Nakakuha po ako ng ebidensya. Ang CCTV footage na nasa loob kayo ng ladies room. Doon din ng Papa. Makakalaya ka na. Sa mga taong may ginagawa, dapat alugin para mataranta. At tulad ni Lucy. And pretty soon, isang shattered widow na siya. Love Thy Woman.